Ano daw kaya yan? Marami pati oh. Oo. Oo. Wag ka. Masaya ako at napuntahan ulit natin dito mga kasinag si Magayon. Nabisita natin. Tapos kung nakikita nyo mga kasinag yung mata sa bundok na yan, yan yung inakyat dati natin, yung paghahanap natin kay Bagwis. Yan ang tinatawag na tinaluhungan. Yung mata sa bundok. Yung pinakamataas sa bundok yan dito sa bayan ng Seroma. Yung bundok na yan. Ayan. Paliparan natin ang drone dito mga kasinag. Tingnan natin ang ganda ng view nito pag nasa taas na. Kadakula ngayon naglulupad. Puntahan natin si Magayong, puntahan. Kinain pala yung kamuti ni Carbido. Ayan si Magayon oh. Ayan na, hila-hila ni Carbido. Magayon! Ano? Marita na yung nagsabsab ni Yug. Pag nasabudan niya, saka may ng ibang masabsab. Pigiling ba kasi drone? Dito nga pala yung drone. O ayan na oh. Ano daw kaya yan? Marami pati oh. Oo. Oo. Hindi na so agon pag Ano? luko talaga Oo. oh. Wag ka. Kapay ang Balapan. lagandulag oh. Nagpasurog. Nagpasurog. Kastani o kato. Piga marahilin. Pakainin ko ya oh. Madilim. Ay, kita. Marani na naman oh. Oh. Marani talaga oh. Oh. Sugudong garong. Parani-rani yun. Parani-rani yun bulag. Oh. Tinitingnan mo. Oh. Ka na naman. Pasurog. Kastang kayo nagurangan. Huwag suot ka naman dyan. Oo. Oh, halos ka na. Nagsuksok naman sa kahuyan si Magayon. Natakot si Magayon. Ang ganda. Pasurog. Okay na mga kasinag. Nakuha na natin mga kasinag ang magandang view dito sa lugar ni Magayon. Paliparan natin ng drone. Kakatawa naman, ang ganda. Ayan oh, kitang kita pa tayo. Ayan, ayan. Naka-open pa yung camera. Ayan, ang ganda. Stop muna. Nalubat na! Kaya pahinga muna mga kasinag. Nalubat yung isang ating battery.